Tag-ulan na naman, madalas na naman nating na-experience ang mga problemang ito dahil ito sa mataas na humidity. Buti na lang may solusyon tayo para dito. Meet LG Puricare Dehumidifier with dual inverter technology. Designed to reduce moisture and brings back freshness to your home. With the powerful 19-liter intake, it helps tackle moisture problem. May kasama tong shoe dry Y hose na pwede mong gamitin sa iyong mga sapatos. Meron din itong closet dry T-hose para naman napigilan ang moisture at mildew buildup sa ating mga damit. May convenient push and pull handle ito at 360 wheel para madali ilipat-lipat. Ang water bucket naman ito ay may 5-liter capacity at meron din itong bucket sensor para ma-notify tayo kung puno na ito. Pwede mo rin itong makontrol gamit ang iyong LG Thinker app. Breathe easy and say goodbye to excess humidity. Get your LG Puricare Dehumidifier online or in store today.